mga bahay, kumusta? Ako lang hinaot nga anaa ka mo sa maayong panglawas, no? Karong mga panahona nga naglantaw mo sa ako ang video karon. So, nang hinaot po ko nga okay ang inyong kahimtang din ha. Bisan pa man nga aduna day mga kaigsuunan nga adunay mga balatian karon. Okay lang gihapon na pamaagi na sa Ginoo aron mamalandong ta sa angay ug dili angay nga buhaton niining kalibutan na. Ug karon ako ang i-share kaninyo ang ako ang unsa ni nahibaw-an ug na-prove gyud nako sa akong kaugalingon nga epektibo kaayo siya. So para ni sa mga parehas nako nga dugay kay makatulog, kay sige pang pangbisko ang mga hunahuna, no? Sige paglaag-laag. So time sa ha mainiton sa nako ang kaldero. Okay, itong isi-share ko ngayon para po ito sa mga kapwa ko na nahihirapang matulog. Hindi ako doktor, hindi ako albularyo, pero willing ako kung ano man yung natutunan ko na na-prove ko sa sarili ko na epektibo, willing ako na i-share sa inyong lahat. So ito, may hinanda akong isang isang pirasong bawang. Tapos meron ako ditong gatas na hinahalo. Nilagyan ko yan ng 3 kutsarang gatas. Pwede rin kung meron kayong liquid na gatas, pwede rin yan. Tapos lagyan nyo nito asukar. Maliit lang to na kutsara, kalahati lang siya sa tablespoon. Ito yung tablespoon, ito yung wa na ni tulo. Sige. Temsa. Kasi ang lagi kong pinoproblema yung nahihirapan ako matulog. Tapos nag-search ako sa Google kung ano bang magandang gawin para madaling makatulog. So ito yung pinaka madali na paraan na nakita ko. And super effective kaayo siya. Lagi na akong natutulog. Hindi. Ibig sabihin, ang bilis ko nang makatulog. Tapos pagising ko sa umaga, gusto ko na ulit matulog. Pero kailangan bumangon para kailangan talaga bumangon para maghanap buhay na naman, no? So ito yung gagawin natin ngayon. Anuhin muna natin yung bawang. Tapos pa-brownie natin dito sa kaldero. Teka lang ha. Isang piraso lang mga bay ha. Isang pirasong bawang. Tapos pa-brownin mo lang dyan. Wala kang ilalagay na kahit ano. Parang isangag mo lang siya. Tapos ilagay mo na itong gatas. Dahan-dahan lang. Teka, mainit. Masyadong malakas yung apoy. Ano nangyari sa buhok ko? Bumababa. Natakpan na yung kilay ko. Ayan, tapos pakuluin mo lang saglit. Tapos, palamigin mo na naman siya. Hindi naman masyadong malamig yung kaya mong inumin. Tapos, gagawin mo to bago ka matulog. Agoy ang pahak nakita. Imuning himuon every night bago ka matulog. Ayan. Saglit lang nimo pabukalon. Manana. Dayon, i-brown naman ko siyang bawang. Tapos, bukod dito, maglagay din kayo ng isang piraso sa loob. Sa ilalim ng unan. Ayan. Isang ganito. Ano ba ito? Ano bang tawag diri? Isang ganito sa ilalim ng unan. Tapos mapapansin nyo na lang, masarap ang tulog nyo. Ayan. Ito lang ang payo ng albularyo ng teacher nyo. Sana maganda yung result. Sana mag-comment kayo after 3 nights or after 2 nights kung anong resulta
O at kumusta yung pagtulog nyo? Kasi ako, napakasarap ng tulog ko. Yung tipong pagising ko, gusto ko namang matulog ulit. Ayan, ito magdala kayo isang piraso. Meron na ako doon sa ilalim ng unan ko. Yung lalagyan, ito yung unan nyo, tapos dito kayo, kung saan kayo dito nyo ilalagay yung bawang. Kung saan yung unan nyo dito. Okay? Alright? Maura to. Ito, effective kayo sa mga bay, no? Ako lang i-share ninyo ni kay kadaghanan man gid sa atong mga kaigsuunan karon mga problema kung saong pagtulog kay kaning antok nato kung kailan na atas trabaho saka pa siya mo kuan mo gara pero ug naa na ta sa atong higdaanan nawala na ang katugon. So, hello na lang ninyong tanan o ginaot nga nakahatag ko gamay ng idea no para sa mga nahihirapang matulog. Isang pirasong bawang lang po, brownin nyo lang sa kaldero or kawali ba yun, basta kasi lang yung isang cup, isang ano ng gatas. Tapos kunti lang asukal, hindi masyadong matamis. Tapos magdala kayo ng isang ganito, lagay nyo sa ilalim ng unan nyo. Yun lang ang aking maibahagi sa mga oras na ito. Sana may natutunan kayo sa aking tinuturo sa inyo ngayon at sana gawin nyo. Kaya kung hindi nyo gawin ngayon, assignment nyo na lang kinabukasan kung tinatamad kayo. Basta maganda talaga ang epekto niya. Gara po sino. Ay naku, pasensya na guys, Tagalog ko ha kasi nawala na talaga yung Tagalog ko. No, 10 taon ako sa Maynila, maganda naman yung Tagalog ko. Sa una lang mahirap. Parang ganito yung pronunciation ko, bumalik na naman ngayon. Pero nung matagal na, maayos na yung pronunciation ko. Pero pag may kausap naman ako na Tagalog, maayos naman. Pero pagka ganito na mag-isa lang ako, nakausap ko lang ang sarili ko, parang ambot sa imo. Hello na lang yung tanan, bye-bye. O maayong, saan ni maayong panglawas ka natong tanan. Daghang salamat, bye-bye.